10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello mga ka-inventor, welcome muli sa aking channel. Ngayon, topic natin ngayon is about sa Capcut video editing. Diyan, bibigyan ko kayo ng tutorial about sa paggamit ng Capcut. Ang topic muna natin ngayon is about sa basic, yung pasimula ng paggamit ng Capcut. Start tayo sa sa import. Pag-import ng video o image. Yan. Pag click mo ang import, yan, magpapasok ka ng bagong video or yung i-edit mong video o picture na gagawin mo slideshow, ganun. Ngayon una, may makikita ka dito sa gilid na album. Yan, yung album, and then sa kabila, yun yung stock videos. Yung stock videos tayo, stock videos is yung naka-build na mga video dyan sa sa Capcut application na yan. May mili ka na lang dyan kung anong mga gusto mong design na pwede mong gamitin. And then yung sa album naman, dyan yung nagawa mong video na gusto mo nang i-edit. Yan. Nandyan yung tapos sa video na yan, nandyan yung video, and then nandyan yung photos. Yan. Yan. Yun yung unang basic. And then yung pangalawa is yung about naman sa video format. Ang video format natin, makikita natin yan sa baba. Yan. I-drag mo lang yan. Gilid, hindi makikita mo format. Sa video format natin, mayroon tayong 10 klase ng format sa video. Yan. Kaya hindi natin siya basta-basta ina-upload yung video na yun. Kailangan alam natin yung format na kung para saan ba yung video natin ilalagay, ipaparallel, di ba? Example na lang, nag-upload ka for YouTube, ang video mo is for TikTok format. Pagdating sa YouTube, parang pangit tingnan, di ba? Hindi siya compatible para doon sa social media na yan. Okay, sa first format natin, dyan sa Capcut, ang nakalagay is fit, di ba? Equal lang daw siya sa in-import mo na video or image. Yan, equal size lang siya. No, walang mababago, kundi equal size lang siya. Kung ano in-import mo na image o in-import mo na video, same size lang siya. And then yung number 2 naman is yung 9/16 format natin, o yung frame size kasi tawag diyan. Ito yung size na gawin natin gamitin sa TikTok. Kung nag-upload tayo ng video sa TikTok, diba? Kung nag-edit tayo ng video, yan ang gagamitin natin frame size. Para equal siya dun sa image o video na para bagay dun sa TikTok. Yan. Ginagamit din siya sa Instagram story. Yung pangalawa is yung 16/9. Yan. Parang pinagbaligtad lang din. Pero ito, yung 16/9, ito yung ginagamit dito sa YouTube. Or ito yung standard format para sa mga digital television. Katulad na lang ng computer, ganyan. Or mga HDTV or Full HD and SDTV. Yan. And then meron naman yung pang-apat is yung 1/1. Ibig sabihin yan is equal to size. Equal to size, example, ang size niya is 180 by 180. Yan. Or 8 inches by 8 inches. Equal to size lang siya. Yung minsan yung parang ito mas ginagamit ito sa mga old monitor before. Or mga tablet, ganun. Doon siya ginagamit. Itong number 5 naman is yung ratio niya is 4/3. Yan, yung typical use for TV. 8/6 inches, ganun. Yan. Almost ito ginagamit to sa regular TV. 2/1 naman is yung number 6. 2/1 is yung Univision that use HTV. Yan. Target is yung HTV lang, di ba? Kung may doon nga sa 16/9 is yung target kasama na rin din yung HTV na yon. Pero may mga target point lang tayo na pwedeng gamitin. Example, papanoorin lang siya sa HTV na yan
ito yung gagamitin mo na 2/1. Yan. And then yung 5.8 inches ratio, sabi niya, for the mobile full screen. Example, ang video mo is gusto mong gawing effects sa yung phone o background o wallpaper live. Yun. Ang pwede mong gamitin ratio para sa mga cellphone na kung yun ang i-upload, i-export mo, pwede mong gamitin ng 5.8 inches yung ratio. Yun. Full screen yun. Full screen niyang may lalagyan kahit anong size ng phone mo. Yan. And then yung number 8 naman is yung 2.35 by 1. Yan. Yung sabi nga nila, anamorphic format. Yan. Shooting a wide screen. Ito yung masyadong malaki screen, malaki ng screen, malaki, parang, nandun na rin yung, pwede na rin yung 16/9, pero more than pa siya doon, na pang wide talaga, malakihan. Yung kung sakali na papanoodin nyo sa mga malalaking TV, ganun, doon nyo siya gusto ipanood, pwede nyo itong gamitin yung format. And then meron naman 3/4, parang kabaligtaran lang ng ratio ng 4/3. Yan. Ito yung number 9 natin. Yung 3/4 used for cinematic film production. Ito naman yung ginagamit na sa mga sinihan na parang gusto mong parang yung mga cinematic, gumagawa ka ng isang pelikula na pinaka-comfortable daw, pinaka-standard format niya na pwede mong gamitin pang export sa kanya is 3/4. Ang number 10 naman natin ay ang 1.85/1. Yung common standard for TV screen. Ito na yung common. Siguro pag common, sabi mong common, almost pwede siya sa lahat ng device. Sa lahat ng TV screen. Sa lahat ng classes TV screen, pwede siyang gamitin. Pwede siya palabas. Okay guys, bakit ba natin kailangan malaman ang mga format ng video before natin i-export? Ngayon, kailangan natin malaman yan, yung target kung saan natin i-upload. Kung isa kang video creator o isa kang magaling kang maging video editing o videographer ka, alam mo dapat yung target point na kung saan mo i-upload ang isang video. Example, i-upload mo siya sa TikTok. Yung sinabi ko sa inyo, kung i-upload mo siya sa TikTok, huwag kang gagamit ng format na kung anong format man yan na hindi siya equal o hindi siya balance doon sa sa target mo na na pag-uploadan. Kasi mawawala yung engagement o ganda ng video na ginawa mo. Minsan pag mali yung format, minsan blurred, minsan pangit yung angulo, nawawala yung quality ng video. Para kasi nawawala yung target format niya para doon sa lang ina-uploadan mo. Pero kung gusto mo na basic lang talaga, na pwede mo pang-upload sa TikTok or pwede mo pang-upload sa Facebook, pwede mo pang-upload sa YouTube, ito, dalawa lang naman, yung 9/16 and then 16/9 na pre-made. Doon. And then guys, yung pangatlo is yung pag-i-export na. Nakagawa na tayo ng video. I-export na natin siya. Sa pag-export naman, meron tayong mga resolution and then frame rate. Yan. Di ba na-discuss ko na sa inyo yung ratio? Dito naman sa resolution natin, meron tayong 480 pixel, yung P is pixel, and then 720 pixel, and then 180 pixel. Yan. Ang 480 pixel, hindi na natin ganong ginagamit yan. Luma na yan para sa panahon natin ngayon 2021. Ang almost ginamit natin ngayon is 720 pixel and then 180 pixel. Yan. Ang 720 pixel, yan ang ginagamit sa Facebook and then sa TikTok. Yan yung magandang resolution para sa kanila. And then, para sa YouTube naman, ang magandang resolution na ginagamit dyan is 1080 pixel. Yan. Yan yung magandang gamitin
para sa YouTube. And then may frame rate dyan. Makikita nyo dyan sa, dito sa, pag in-export nyo siya, may makikita ka dyan level, di ba? Una is yung resolution, and then sa baba yung frame rate. O tawag nga nila dyan is byte rate. Yan. Kung gano'n nyo ilalabas yung quality ng video. Dapat same lang din soon sa frame rate. Frame rate versus dun sa resolution. Kailangan tugma. Kasi para maiwasan natin yung pagkaroon ng blurred na video or parang na hindi hindi loading siya para sa mga ibang device. Kung gagamit ka ng 720 frame rate pixel, dapat gumamit ka ng frame rate ng 35. Yan yung average. Average yan, pwede siya mag-maximum ng 37, pero yun yung average frame rate para sa kanya. And then sa 1080 pixel naman, ang dapat gamitin natin, isagad mo na lang ng 60. Yan yung the best para maganda yung quality. Yun lang guys, diba? Napakasimple lang yung basic natin na yung tutorial ngayon. Ito yung part 1 natin. And then kung ikaw interesado ka na matuto about sa pag-edit ng video gamit ng Capcut at gusto mong mag-explore or gusto mo pa maging fanatic sa TikTok dahil sa mga kakaibang ini-edit mo, yan, tutulungan kita at tuturuan kita na para ma-achieve mo yung mga gusto mong gawin. Kaya subaybay ka sa part 2 ng ating tutorial hanggang makuha natin lahat ng nalalaman ko sa pag-edit ng video is tuturo ko sa inyo. Thank you so much. Ito si The Inventor. Kaya please subscribe na lang ang aking channel para ma-notify kayo sa darating ko na video pa. Ang ating part 2 tutorial about sa Capcut. Thank you so much. Bye bye.